Nagtipon ang mga siyentipiko, local officials at iba't ibang stakeholders upang makabuo ng mga solusyong batay sa siyensya para sa matagal ng problema sa pagbaha sa bayan ng Masantol, Sasmuan at iba pang bahagi ng Central Luzon. Isinagawang dialogo ng Asia Science Mission o ASM sa pakikipagtulungan ng Future Earth Philippines sa ilalim ng DOST National Academy of Science and Technology o NAST, international partners at DOST Pampanga. Tinalakay sa pagtitipon ang Mount Pinatubo Region Resilience Escalator Project o MPRRES na nakatuon sa science-based solutions, desentralisadong monitoring hubs at sustainable livelihood sa mga komunidad na may banta ng pagbaha at volcanic hazards. So kami naman sa DOST, dahil ang aming ina-advocate is using science, technology, and innovation sa mga plans, local development plans. So gusto namin mainstream ng STI. Hindi yung kung ano ang problema ngayon or ano yung kinakaharap ngayon, yun yung i-implement nila, LGU or later, may ibang problema na naman, hindi na applicable yung dating inadapt. So, gusto namin sana may system through science. Ayon sa DOST, layunin ng ganitong approach na makabuo ng mga pangmatagalang solusyon imbes sa pansamantalang hakbang lamang. Kailangan mag-generate yung solusyon from the stakeholders, from the community. So, yun yung pinaka-approach nito. Iba siya dun sa mga dati where yung mga engineers ang mag-iisip ng solusyon. So, ganun din ang idea ng Asia Science Mission. Binabago na nila yung approach ng mga scientists and academicians and researchers ngayon. Kailangan daw kapag nag-research ka, huwag mong isipin kung anong pag-aaralan mo. Kunin mo yung idea, anong pag-aaralan mo or study mo from the community. Yun yung gamitin sa study. Sinabi naman ni Dr. Lourdes Cruz, National Scientist ng NAST at DOST, patuloy ang kanilang ginagawang pagsasaliksik at analisis hinggil sa problema ng pagbaha sa Central Luzon para matulungan ang susunod na henerasyon. Kaya paano mangyayari kung ito palubog na ng palubog ang Pampanga, kailangan natin masolusyonan, matulungan sila. Kaya kasi nang pumutok nga ang Pinatubo, buong mundo naapektuhan. Yung volcanic dust hanggang sa Manila, nakarating yung dust. At saka napuruhan ng Pampanga. Na hanggang ngayon, bumababa pa yung lahar. 30 years after na. Kaya, ang dami yung bumababaw yung mga ilog, nababahaan lahat. Kailangan raw na magkaroon ng iisang plano ang lahat ng government units para masolusyonan ang pagbaha sa rehiyon. Maraming dapat ayusin na hindi dapat yung bawat probinsya, bawat municipality, kanya-kanya ng solusyon. Kasi kung may ginawang solusyon sa isa, tapos ang mangyayari, yun mas sa kabila ang babaha. Yung ganon, kailangan eventually, magkausap-usap sana, merong united at collaborative effort sa pag-solve ng problema. Umaasa naman si Bernie Guevara, Municipal Administrator ng Masantol, na sa pamamagitan ng dialogong ito ay matugunan ang kanilang mga pangailangan upang maresolba ang matagal ng suliranin ng bayan sa baha. Malaking bagay po para sa bayan ng Masantol at Sasmuan o Guagua yung pagtitipon na to para magkaroon ng exchange ideas kung paano masusolusyonan ang problema sa pagbaha. But as of now, kami, sa bayan ng Masantol, gumagawa na kami ng flood control plan. Pinagawa kami ni Mayor Dan, flood control plan para sa Masantol lang. At kasalukuyan, ginagawa na namin para sa pondo na, ang pondong ginagamit namin ay municipal fund. Malaking bagay po yan kung matutupad ang pinag-uusapan namin. Kasi lalong-lalo na kung ang national government ay matutulungan kami sa mga heavy equipments or funds for flood control. Kailangan po namin ng tulong nila kasi ang mga pondo ng mga LGUs ay limitado lang po. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.